Welcome back guys. Ito na nga guys yung game test natin dito sa ating Nubia V80 design. So ito yung mga nalaroin natin guys for this game test. So Mobile Legends Bang Bang, yan. PUBG Mobile, Genshin Impact, Call of Duty Mobile, CarX Street, Honor of Kings, Wild Rift. Tapos isang emulator na PPSSPP yan. So God of War yung lalaroin natin dito. So yan, kamusta kaya sa gaming itong phone na to, V80 design. So kaya laruin ng mga larong to dito sa phone na to. Kaya yan, malalaman natin yan on this video. So yan, before tayo mag-start, subscribe to my channel, hit the notification bell guys para ma-update pa kayo sa mga katulad ng mga ganitong videos guys. Yan! Ayun nga guys, gagamit tayo ng ngayon FPS monitor para ma-track natin kung gaano ba ka-stable, ka-drop yung laro na lalaroin natin. Ayan, so makikita natin dyan yung real-time FPS. Ayan, so ito, temperature din, device temperature. And ayan yung Antutu benchmark pala ng phone natin is napakababa lang, kaya I doubt kung kakayanin ba ng phone ito yung mga games na lalaroin natin. So yan, 400,000 lang and 89 yung score niya sa Antutu benchmark. So yan, mag-start na tayo guys. Without further ado, let's go. So yan, unahin muna natin yung MLBB. Ayan, kaya ba ng Nubia V80 design ang Mobile Legends Bang Bang sa max settings? So yan, basically sagad lahat ng setting para makita natin yung totoong kaya ng phone. So pagpasok pa lang ng game, sa early game, smooth yung galaw ng hero, walang delay sa skills, okay yung touch response. Pero yun nga, pagdating na sa team fights, clash, marami ng effect, sabay-sabay na skills. Dito na natin mapapansin na may FPS drop. Minsan nagiging medyo choppy na siya, hindi stable yung high FPS. Hindi naman siya yung super lag, pero ramdam mo na nahihirapan na yung chipset, lalo na dahil entry level GPU lang yung Mali G57 FE1. Pero mas okay yung performance niya guys pag binabaan nyo pa yung setting. Tingnan natin, babaan natin ng quality high lang din. Yan, tingnan natin to kung mag-improve. Ayan, medyo okay na siya kahit may clash. Now, punta naman tayo sa battery. After 1 hour gaming, around 20 to 30% yung battery consumption. Around 5 to 6 hours MLBB gameplay sa max settings. Pero kung naka-medium graphics lang, kaya yan umabot ng 7 to 8 hours gaming time. Yan, playable siya guys, oo, pero hindi siya yung pang competitive grind na long hours. So next naman guys, PUBG Mobile. And ayan, available naman ang HDR graphics at ultra frame rate sa PUBG Mobile dito sa Nubia V80 design. So ngayon ang tanong, kaya ba niya? Stable kaya? Let's find out. So, okay naman ang movement at aiming. Smooth siya, naglalaro lang sa 38 to 40 FPS. May mga micro stutters paminsan-minsan. Ay, galing ah. G this. Pero achievable naman guys ang 60 FPS dito pag nasa better frame rate yung settings, and yon, smooth pa din, nasa 58 to 60 FPS pa din ang gameplay. Guys, basta iset nyo lang sa better frame rate. Ay gagi, nandun na. Aray mo. Ito na yung pinakamalakas sa battery. Starting 100% guys, after 1 hour of gaming, around 22 to 28% yung battery consumption. Around 3.5 to 4.5 hours PUBG Mobile, HDR plus ultra settings. Pero kapag better frame rate naman yung setting nyo, is aabot yan ng 6 to 7 hours of gaming time. Yon. So ayun, playable na playable, pero hindi talaga yung ultra experience. Ultra sa settings, pero hindi ultra sa actual performance. Pero goods na goods talaga guys.
Genshin Impact naman guys, itetest naman natin ang isa sa pinakamabigat na mobile games, Genshin Impact, gamit ang Nubia V80 design. Alam naman natin na sobrang demanding ng game na to, kaya ang tanong, kaya ba talaga ng Unisoc T7280 ang Genshin Impact? So unahin muna natin yung lowest 60 FPS, so playable siya at 27 to 30 FPS, may small frame drops pero goods naman ang actual gameplay. Okay naman siya. Maabot siya ng 30 na. Yan, try natin dito. Ayan, kalaban. Aray ko. Next naman ang lowest, 60 FPS pero naka-high render resolution. Medyo playable pa din naman at 20 to 25 FPS. Di naman mahirap kontrolin. Dito mas okay maglaro kasi ma-appreciate mo yung graphics kahit naka-lowest setting pa din. Yan, playable naman pero mababa lang talaga yung FPS niya. Mababa yung FPS niya. And sa last setting natin which is max settings nga, highest 60 FPS with extreme motion blur. Dito nga imposible na makalaro kasi nasa 11 to 15 FPS na lang. Good luck dito talaga. Yan, 14 FPS na lang siya kapag sobrang max setting talaga, no? With motion blur on. Yan. Imposible na maglaro ng. Now, punta na tayo sa pinaka-importante, yung battery. Battery drain is 30 to 35% after 1 hour of game time. Around 2.5 to 3 hours lang. Isa to sa pinamabilis mag-drain ng battery sa phone na to. This phone is not recommended for Genshin Impact gaming sa max settings. Pero sa lowest 60 FPS, kayang-kaya naman kahit naka-high render resolution sa lowest. Eto na nga guys, COD M, Call of Duty Mobile. So eto na yung max setting dito, medium graphics plus max frame rate. So based sa FPS meter natin, hindi siya stable sa 60 FPS. Pero pag sa actual gameplay, di naman ramdam yung FPS drop niya. Playable naman din siya kahit sa max settings. Hindi rin mahirap yung aiming sa kalaban, smooth yung movement, responsive ang aiming, walang delay sa firing. Hindi malata yung drop niya pero okay naman siya. Playable siya sa max. Ang ganda yung pero kung gusto nyo talaga ng stable, iset nyo na lang sa high yung frame rate. Mas mag-i-improve naman yung galaw dito. So, ayan, hindi pa rin siya. Ayan, kaya naman niya mag 59, ganyan. Pero talagang bumababa talaga siya. So, in 1 hour of gameplay, 15 to 18% yung battery drain niya. Around 5.5 to 6.5 hours of continuous gameplay sa medium plus max FPS. So, yun, COD M is very playable on this device kahit di stable yung FPS sa FPS meter. Yun, smooth multiplayer experience pa din. Pero overall, ito ang pinaka-balance game sa lahat ng test. Eto na nga guys, yung CarX Street naman. Alam natin sobrang demanding ng game na to dahil open world map, realistic lighting, and real-time yung physics. Tatlong setting yung tinest natin, low, medium, and high settings. Pero sa tatlong setting na to, di talaga kinaya guys sa phone na to. Kahit pa naka-lowest na yung sinet natin. Sa medium, around 9 to 10 FPS yung galawan. Sa lowest naman, around 12 to 15 FPS. Ngayon, nasa 11 to 12 FPS na siya. Wala, hindi kaya talaga dito ng mga ganitong games. Ang highest setting naman, 5 to 6 FPS na lang talaga. It is impossible nang maglaro. Impossible na mapaglaro ng ganito. So yun, ang CarX Street is not playable on Nubia V80 design guys, unfortunately.
Eto na guys, yung Hawk Honor of Kings. Eto guys, yung max settings. Tignan natin kung kaya ba. So resolution naka-ultra, FPS naman naka-high, and i-custom natin yung graphics mode. I-max na natin lahat. So yun, stable naman guys talaga dito around 57 to 60 FPS. Kahit may clash, walang drop talaga. Competitive talaga siya for grind sa rank mode. An enemy has been slain. Putik na yan, nawala yung ano. In 1 hour guys, yung battery drain natin is around 25% to 30%. Around 3.5 to 4 hours of non-stop gameplay kapag naka-ultra, high, tas max graphics. Pero kung bababaan natin sa medium graphics plus high FPS, aabot pa ng 5 to 6 hours of gaming time. Ayun, sulit na sulit talaga mag-hawk dito sa phone na to. Kahit naka-max settings pa. Super playable guys. Good stuff sa Honor of Kings. An enemy has been slain. Goods na goods. Eto na guys yung Wild Drift naman. Eto guys yung max setting natin sa 120 FPS. Max din lahat. Tignan natin kung aabot ba ng 120 FPS to. Ayan, stable pa din talaga guys dito around 59 to 60 FPS. Same yung stability niya sa Honor of Kings. Unlike sa ML talaga na may frequent drops. Kahit may clash wala ring drop. Pero di kaya talaga mapa 120 FPS to guys. Pero smooth ang champion movement, quick response sa skills at attacks, and yung UI transitions okay din. May drop sa ano yun, flash. Alam mo dito. In 1 hour, yung battery drain is around 25 to 28%. Around 3.5 to 4 hours of gameplay na non-stop sa max graphics plus high FPS. Pero kung bababaan nyo pa sa medium graphics plus 60 FPS, aabot pa yan ng 5 to 6 hours na gaming time. Mas stable kung may cooler phone guys. Sulit na sulit din mag Wild Drift dito guys kahit naka-max settings pa. Super playable guys. Yun nga lang di lang kaya talaga mapa 120 FPS. Pero goods na din yun for a 6K phone. And yung last game naman natin guys is maglalaro naman tayo ng isang emulator app. Yun nga yung PPSSPP lang. Ang lalaroin natin dito is God of War. Sobrang stable din ng play. Most of the time naman 60 FPS siya. Kaya sulit din maglaro ng mga games dito from emulator games. Yun, super playable siya. In conclusion guys, the Nubia V80 design is a budget-friendly gaming phone. Kaya niya i-handle ang casual gaming, pero for heavy maxed out titles like Car X Street or Genshin Impact na max settings, expect heavy frame drops talaga and battery drain tapos warm temperatures. Perfect din siya for short gaming sessions and competitive casual titles like yung mga MOBA and shooter games like PUBG and COD M, pero hindi pang hardcore long marathon gaming. Dahil di naman ganun ka-powerful enough yung Unisoc T7280 na processor at yung GPU niya na Mali G57 MP1, pero still surprised na kinaya naman yung most of the games na nilaro natin sa buong game test na to. Ayun, sana nakatulong guys sa mga di pa decided bilhin to kasi nag-aalangan pa nga sa gaming performance, pero ngayon alam nyo na. Kung gusto nyo bilhin tong Nubia V80 design, check the description, yung link guys nakatag na dyan para sa mga gustong bumilin to. Ayun, abangan nyo guys yung gagawin pa nating Nubia phone. Yun nga yung V80 Max, yun ang next natin. Thank you for watching guys, subscribe to my channel, hit the notification bell para updated pa kayo sa mga next game test pa natin. Peace, bye bye.